Yan, sobrang lakas kasi ng lindol kaya kailangan good morning sa inyo mga katoy. Grabe ang lakas ng lindol mga katoy. 7.3 daw sa may Ilocos Sur. So yun, ingat po tayong lahat. Sana safe po kayo mga katoy. Ayun, grabe mga katoy, dito nagsibabaan yung mga empleyado mga katoy dito sa kanya-kanyang building dito sa BGC. Tingnan nyo mga katoy, yan, sobrang lakas kasi ng lindol kaya kailangan protocol din kasi ng mga building management. Kailangan pag may lindol bumaba lahat ng empleyado. Lakas ng lindol mga katoy, grabe. Yan, nagbaba na yung mga empleyado ng 24/7. Grabe, ang lakas. Si Kuya Mark. Ma'am, ano masasabi mo? Ma'am, ano masasabi nyo? Ano ba, kayo? Okay lang? Okay lang. Yeah. Wala naman kaming ngunit. Nahilo lang. Nahila lang siyang baba. Sponsored ni Kuya Roger. Ito sila, sir. Itata sila pati. Oo, sir. Bumaba lahat ng empleyado dito mga tayo. 24/7 saka 25/7 McKinley Hills. Grabe, ang lakas talaga. Malakas, matagal din eh. Ang tagal pati. Matagal din ah. Oo. Asa si Miss Faith? Si Miss Faith, parang di ko pa baka dun sa team nila Sir Adam. Yun, ito kasi mga tayo yung tinalaga na evacuation ng BGC dito sa area na to. 3 seconds lang eh. So mukhang nasunod naman yung pagka nag fire drill dito dito talaga nag-evacuation yung. Grabe, ang lakas talaga. Yung mga katoy, nagka-traffic na kasi pinapriority nila yung tumatawid sa mga pedestrian. Dito yan mga katoy sa may McKinley Hills, BGC Taguig. Traffic mga katoy. Ilocos, doon pala yung sentro ng lindol. Grabe, no? Ang dami pa rin hindi nagbaba, no? Ay siguro mga tulog yung mga yan. Ayun si Foreigner. Hindi ka mo, walang sele after siya. Kasi kung meron, puta may hirapan sila dyan. Ay ganun. Kasi nga mas malakas eh. So magsisibali ka na. Yan sila, okay, sana all hindi sila nagpanik. Ka-traffic talaga, no? Oo. Ganun lang, no? Traffic na. Sa kanila, doon lang sila sa gilid, priority kasi yung mga pedestrian, mga tumatawid na pupunta sa evacuation. Grabe, hanggang dito pala, Third Avenue. Oo, andun pa. Sa may
may bakanting lote sa ano, 3rd Avenue. Mga late lumaba. O yan. Wala nauna pa tayo eh. No? So hanggang dito pala oh. Hindi pa rin pala nagbabalikan dito sa banda rito sa Juan McKinley. Doon sa kabila, nagbalikan na eh. Ultimate burger steak. Yun oh. Dito sana yan mga guys. Sa may papuntang SM Aura. Magsisibalikan na rin pala. Kaso nakapila sila. Back to ano na rin pala sila. Yan. Babalik na rin pala sila. So napadaan lang tayo mga toy kasi nautusan tayo.